mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Parami na ng parami ang mga Pilipinang pumuputi at kumikinis dahil sa Omega Ultra Whitening Soap. Kung ang iba ay gluta lang, papaya lang o kojic acid lang, ang Omega Ultra Whitening Soap meron lahat niyan plus more. May 10 times more whitening actives and exfoliants. Pinakamabilis at pinaka-epektibo magpaputi at magpakinis ng balat. Huwag magtsaga sa bitin. Dito ka na sa Omega Ultra Whitening Soap. Mabibili na sa mga suki niyong butika. Basta sure biz, sure quality. Kaliwa, kanan, isa pang malaki kaliwa. He's down, down, down! Ay, 1 round pa lang, tumba ka na? May ibato ka pa? Mag-Bravo Food Supplement for Men. May macaroot extract para sa increased fertility, Jathropa for improved performance, at Corinea crassa na pampatagdag ng gana. Bravo Food Supplement for Men. May ibato ka pa? Bravo! Bili na sa mga suki niyong botika. Madamo na nagayo kag nagbilib sa epektibo sang iBerry. Ari si Gina Flores nag-ayos sa iBerry. Tungod sa akong problema sa mata, di ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw. After using iBerry, nagtinaw ang akong pananaw. Hindi na nagaluha-luha ang akong mata. Katarata nagnipis. Ang iBerry mabakal sa Mercury, Negros Grace Pharmacy, kag sa inyong suki nga mga botika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung may ara ka problema sa kidney, makabatsyag ka sang pagsuka-suka, kalain sang paginawa, palanakit sa kasukasuhan, o kung hindi ka makatulog sang maayo, problema gid ang balatian sa kidney. Kung may build-up kidney stones ka, may dugo ang imo mabudlay nga pagpangihi, kag mahal ang dialysis. Halungan ang mga kidney, hagan-hagan sa pag-inom sang alak. Mag-Kidney Care. Ang Kidney Care may lakot nga herbal nga epektibo magtunaw sang kidney stones, kag maka-flush out sang bara sa kidney. Available sa mga butika kag Mercury Drugstores nationwide. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi na maisip ang punggod sa guya ko. Guya ko. Girl, basta pimple, Santon Plus Herbal Soap. Antibacterial ni. Plus, may whitening effect para madula ang tanan nga marka sang punggod sa imo guya. Santon Plus Herbal Soap. Di lang pampaganda, protektado ka pa. Santon Plus Herbal Soap. Santon Plus Herbal Oil. Ako si Gilbert Dionisio sa Sibalong. Ang problema ko ay laging sumasakit ang likod at binti. Nang narinig ko na mabisa ang Santon Plus Herbal Oil, as nubukan ko ito, nawala ang sakit ng likod at binti ko. Santon Plus Herbal Oil. Garantisado! Santon Plus Herbal Oil. Ka, ma-joyride man tabi ka. Wala sa kondisyon ang makina ko. Hindi makaariba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tika, ma-joyride na ta. Kapot ka. Kay wala na ni preno-preno, ha? Sakay ka kitiya. Siyempre, naka-extend ko yan. Basta sagad nga driver, extend, lover. Extend Supplement for Men. Ladies and gentlemen, narito ang presidente sa bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo, Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Ikaw bala may ginabatyag sa imong alawas? Ikaw bala may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Gani kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang taghimo sang DTX 500, may TC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Xanthone Plus Herbal Soap, Xanthone Plus Herbal Oil, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kundi kalidad nga produkto ang ginapangita
klinika mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Klinika de Alternativo Medicina. Klinika de Alternativo Medicina. Ang masaligan mo sa ikaayong lawas mo. Bisitaha ang mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Clinics malapit sa inyong lugar. Sa Bacolod City, door number 2, BJI Building, atubang sang PCSO Office, Hernais Street, Barangay 38, Bacolod City. Klinika de Alternativo Medicina. Klinika de Alternativo Medicina. Ang masaligan mo sa ikaayong lawas mo. Radyo Bandera, Sweet FM. Yan ang radyo ko. Wow! May puso! Balik kita sa ato naman nga special coverage sa sining materiyon ang oras sa Radyo Bandera Philippines las 3:52 sa hapon. Now, i-check tabi na nanong sitwasyon subong sa batasang pambansa. No? Tanawon tabi ko na nung sitwasyon subong sa batasang pambansa. Nag-abot na dito si President Bongbong Marcos kaina doon nag-recess na ang aton sining mga congressmen. So, subong ginakuan pa niya. No? Gina-recap nila ang mga... Sige, so far, gina-recap nila mga previous presidents sa ila sa mga ginahimo man nga zona, no? So, okay, balikan ta na karon dugay, no? For the meantime, isa ka former cabinet secretary, babae ni, ginpamangkot siya kung ano ang iyang ginapaabot na may kontenido o unod sang zona ni President Bongbong Marcos Jr. So, ariho, pakita namon sa inyo ang 7-point agenda, no? Ang iya sa ring abbreviation, acronym niya is Ferdinand. Food, Education for Recovery, Disaster Risk Reduction, Infrastructure, Know-how for Vaccines, and Diplomacy for Regional Peace. No? Abo ni ginistorya kay ina ni Sir Winnie Sancho ang about food. No? Ang iabot na balondri sa food, ang iyang analysis ang sa ring former cabinet secretary magsiling gani nga food boosting sang farm kag fish output, no? Amo na iya gusto matabo pabaskugon ang paguma pagisda kay crucial kuno ini nga bagay sa pagkig-away sa inflation kag pagpa maayo sa pagpangabuhi sa mga pigado, no? Ang government aid agencies and private foundation can buy and distribute foodstuffs, no? Especially sa mga nanay bla nga nagapasuso pa, mga bata nga 5 years old and below, 30% na sila mo nga nag-represent 30% of the Filipino nga may ara sila ginatawag lang malnutrition o ga-suffer sa malnourished din sila. Ti ko ng 5 years old gali, dira nga stage crucial din sa bata. Kung hindi siya matipan mayo, diri nag-develop kung ang bata mangin maalam mo hindi siya pag-eskwela or maging successful sa kabuhi niya, no? So budlay gali kun sa sina nga mga AIDS ba deprive mo siya sang proper nutrition, so gusto na nga tagaan sang attention, no? So mga yo tabi sang reaksyon ni Sir Makilan knowing at sa kabataan based sa pagtuon, no? Doon ka crucial ang edad 5 anyos panubo sa development sa isa ka bata kag sa iya personalidad sa pagdako, Sir Makilan. Importante sir kay ang first 5 years, no? Dira na clear naga-develop ang atong brain, na ba? Everything okay. There, no? So kinahanglan sang isa ka bata ang proper nutrition para ma-develop niyang iyang self, no? Physically, emotionally, and everything there, no? Mm-hmm. Para maging ready siya sa iyang mga challenges sa iya pagdako later on. Mm-hmm. Okay. Food. Amo ni kinagin mention mo kina Sir Winnie Sancho, no? About food security and stability to arrest inflation. Mm-hmm. Sir Winnie? Importante man kay ginambal ni Sir Makilan. Formative years mo sang bata mo nang pinaka-importante, no? Kagti magsiling ka nga personality is the product of heredity and environment. Ikaw nangimo karon nga heredity, pigaw plus environment no pa, no? Kundi why na gid, no? That is why ang bedrock sini ang inambal ko ginang food, food security, no? Kay
nagasiling kita nga ang labor is the primary and social economic force. Sila ang nagatuga, no? Ang kamot nila mo nagatuga sa manggad, pero gutom, no? Di kung gutom na gani ang magsulod. Di ko din malnores ang kabataan, ang ilang intellectual capacity pigaw, no? But then, siguro, isulod ko lang bala, no? Ang parte sa education, kakalipat na sa aton history. No, muna nga aton. Tiyan isling ni George Santayana, philosopher. Those who cannot remember the past sila niya are condemned to repeat it, no? Tingiban sa aton, nagkakalipat na. No? Kaya ang aton nga system of education, wala pa gani mag-successful ang isa ka curriculum. Busla naman sa isa ka curriculum. Tanwa ang Kito 12, i-review naman nila. No? Karon kung magbulos-bulos ang curriculum mo, anong guwa sa to sang aton estudyante, but more than that, kinanglan tagid siguro balikan ng istoreta, no? Okay, kaya man ang the past will determine the future mo. Kaya kung hindi dato pagbalik doon, kung diin kita nagalin, paano naton malabot ang aton nga palaabuto, no? Kung why naton nahangpan ang aton ginatawag nga kasaysayan. Okay, so kanami sa punto ni Sir Winnie, no? Ang isa ka simpleng kasugilanon, ang tao hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, kuno mo, hindi makarating sa kanyang patutunguhan doon. Punto, no? Ara na si President Marcos, nakasunod na siya sa halls of Congress, no? House of Representatives. Joint session ng mataboy, no? There will be a joint session sang mga congressman ka mga senador. Sa joint session, ma-deliver siya State of the Nation address. So, Congressman Janet Garin sang Iloilo, sino to? Si Vice Governor Ferrer, nakita ko, Vice Governor Ferrer, no? Nakita naton, nagapangamusta sa damo mga taga-Negros. Hindi ko makita si Mayor Raymond Tongson kay isa. Oy, si Congressman Fords Bero, no? Sa Iloilo, di ba? Kita mo sa mga okay, sino pa rin iban? Kita taday Senator Binay, Senator Grace Poe, Senator Gatchalian, Senator Lauren Ligarda. Kita naton, no? Then gina-assist na nila si President Bongbong Marcos Pasaka, no? Maprepara na ni kay ma-start din ng session, ma-resume, pero tanan sila magpamati kay mag-deliver siya sa iya pinakaunang State of the Nation address. Matabo si Sir Winnie kay TY pa man siya kapungko, man-lay down lang siya sa iya direction kag policy the next 6 years. Amo nang bantayan siguro, especially the long-term and short-term solution sa inflation. Amo ginapaabot na tot, no? Ara na, nagsaka gay kami bi audio kami drang itan, no? Para mabatian ta audio, direkta naman sa batas sa Start ako sa ABS mga analyst, pamatian ta actually parang mga 2 years na rin. On the part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem, to be led by the Samiwang Singers of Ilocos Norte. Bayang magiliw, peres ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisingin, sa dagat at bundok, sa siwoy, sa langit mamahaw, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tamo, ay nanagninig. Ang bituin at araw niyang kailan, pang may magdidilim, lupa ng araw normal. At ipagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pa, may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Please remain standing for the nation's prayer. Aming manlilikha, tagapagbigay buhay at liwanag ng sangkatauhan. Salamat po sa iyong pagtangkilig at paggabay sa bansang Pilipinas. Salamat po sa kalayaang magtipon tulad ngayon ayon sa talaga ng aming saligang batas. Salamat po na kami dahil sa kabayanihan, pagsisikap at sakripisyo ng aming mga ninuno at mga bayani ay nabuo upang maging isang bansa at isang malayang demokratikong republika. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Pagpalain niyo po ang aming pagtitipon ngayon upang aming dinggin, liwanagan at suriin ang kalagayan ng bayan, ang state of the nation. At upang italaga sa inyong gabay at tangkilik ang mga magiging hakbangin ng pamahalaan sa pangunguna ng aming Pangulo, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Biyayaan niyo po kami, mga mamamayan at mga namumuno, ng patuloy at tumitibay na pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahalan bilang pagsunod sa inyong mabuti at magandang kalooban. Kasihan niyo po ang aming Pangulo at ang pangkat ng kanyang mga tagapangasiwa, ang aming mga mambabatas, ang aming mga hukom, at ang mga tagapagpairal ng katarungan, ng dalisay at ibayong kaliwanagan, karunungan, katwiran, at katapatan sa kanilang banal na tungkulin. Patuloy niyo kaming turuan at atahayin kaming lahat na mga mamamayan at mga pinuno tungo sa dakilang pagkakaisa na magbubunga ng ibayong kapayapaan, kaayusan, kaunlaran, kasaganaan, at kasiyahan ng lipunang Pilipino. Magpatuloy po tayo sa personal na panalangin. Mangyaring ang bawat isa ay tahimik na manawagan sa may kapal. Okay. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Ano yung pangalan niya? Bye. Ito naman kami mama. Ito naman. Vice President Sara Zimmerman Duterte, former Presidents Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, and Rodrigo Roa Duterte, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, the Apostolic Nuncio, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, the honorable members of the Cabinet,
our First Lady, Luis Araneta Marcos, and our children. Distinguished guests, ang mga minamahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have, and we will continue to find solutions, and these are some of them. In terms of the economy, we will implement a sound fiscal management. Tax administration reforms will be in place to increase revenue collection. Expenditure priorities will be realigned and spending efficiency will be improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and/or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes. Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product, or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively, to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos, or 20.7% of our GDP in 2024, to 7.712 trillion pesos, or 20.6% of GDP in 2028. The medium-term fiscal strategy of this administration seeks to attain short-term macro-fiscal stability while remaining supportive of the country's economic recovery and to promote medium-term fiscal sustainability. Furthermore, and more importantly, fiscal policy aims to bring together the national government's resources so that these are mobilized and utilized in order to gain the maximum benefit and the high multiplier effects for our economy. Measurable medium-term macroeconomic and fiscal objectives include the following headline numbers. These are based on forecasts that are consistent with the guiding principles of coherence of strategies, policy discipline, and fiscal sustainability. 6.5 to 7.5% real gross domestic product growth in 2022. 6.5 to 8% real GDP growth annually between 2023 and 2028. 9% or single-digit poverty rate by 2028. 3% national government deficit to GDP ratio by 2028. Less than 60% national government debt to GDP ratio by 2025. At least $4,256 US income per capita, and the attainment
of upper middle income status by 2024. The aforementioned headline goals summarize the objectives of this medium-term fiscal strategy being submitted to Congress for its adoption and concurrence to the concurrent resolution by the Senate and House of Representatives. Once adopted, the MTFF will become an anchor for the annual spending and financing plan of the national government and Congress when preparing the annual budget and undertaking related appropriation activities. It is therefore a forward-looking document that extends beyond the traditional 3-year horizon to reach 6 years, coinciding with the 6-year coverage of the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The MTFF also promotes transparency and credible commitment to pursue the indicated socio-macroeconomic goals that optimize the government budget. Medium-term growth targets and the assumptions regarding key macroeconomic variables underpin the medium-term fiscal plan. The recent past and the COVID-19 pandemic has beset the macroeconomic environment with challenges and a series of external shocks. Inflation has accelerated in recent months due largely to significant increases in international prices of oil and other key commodities. Still, the economic growth momentum remains firm, as demonstrated by the strong 2022 first quarter GDP growth at 8.3%. However, the recovery process from the impact of the pandemic is still ongoing, amid elevated uncertainty in the international economic environment. Revisions in the macroeconomic assumptions incorporate these challenges and most recent economic developments, leading to upward adjustments in the following: inflation rate for 2022 to 2023, foreign exchange rate for 2023 to 2025, and goods and services imports growth for 2022. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first quarter alone, GDP saw an increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%. Following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at $90 to $110 per barrel in 2022, $80 to $100 per barrel in 2023, and $70 to $90 per barrel from 2024 onwards, as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy tightening by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine conflict, and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand,
Imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year-end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem, that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term. Tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market roads upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution.
To assist this, I intend to issue an executive order to impose a 1-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469, or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Wow. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019, requires that all government agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways.
To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagat ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganun madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang ating tinatawag na AICS para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa child development centers at supervised neighborhood play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU.
Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag ng mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa isang linggo. Nang sa ganon,
magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide.
Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public. Provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services. The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital transformation. For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. We expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence,
universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunication services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development, and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approved railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT7, and the common station that will connect LRT1, MRT3, and MRT7. And beyond NCR, larger-scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project, the Panay Railway Project, and the Cebu Railway System will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects, such as the Cebu Bus Rapid Transit,
Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system, along with modernizing existing airports and seaports, will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction
of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now, many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR, together with the DPWH, to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians, and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. If we cannot mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyong lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalaang matatawag nilang tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na ahensya ng gobyerno ng isang taon. Ang kagawarang ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang kasiguruhan at mahigpit na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya at mga ngalaga sa kanilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agaran maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple ang komplikadong handbook
ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging malwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa mas higit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagnegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ople sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government, not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power.
with respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right-Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, E-Government Act,
which provides for the establishment of the e-government master plan, which shall cover all e-government services and processes. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the Internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number 7, government financial institutions unified initiatives to distressed enterprises for economic recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number 8, the establishment of a Medical Reserve Corps. Establishes a Medical Reserve Corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the integrated water resource management as the strategic framework for national water management, policy making, and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including
disaster preparedness, and capacity building for risk-related situations. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or EPIRA. This aims to improve the implementation of the law's provisions and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market collusion, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to 1. Address the ambiguities in the existing law. 2. Address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program. And 3. Foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us to this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Of the nation address ni President Bongbong Marcos Jr. Well, while we are listening, kag naga-take down notes sa iya sa nga discussion, madamo kita sa mga bagay nga nakitaan, no? Diri kita una sa edukasyon, no? Sir, ano ang imong si Sir Makilan sa patag sa edukasyon, ang klaro nga ang direksyon ta mabalik na ta sa face-to-face classes. And he mentioned about dapat mauntat na ning pagpanagtag sa mga hindi manami nga mga learning material sa aton mga kabataan, no? Na-mention niya. So ano imo sini assessment, ang imo reaction as far as the education aspect is concerned sang iya sa nga zona? Ang suna sa aton nga presidente, Bongbong Marcos Jr. Is very impressive. And also very ambitious, no? And nanamian man kami sa kanami sang iyang ka-promising, no, sang iyang mga ginapanghambal. But okay, let's see at the end, no? After 1 year lang taon to ko ano bala ang bala na tuma ina kon wala kati. All of that are all plans, but ang challenge there is how to implement that plans, no, nga ginaano niya subong, no? So regarding sa education sector, no,
Actually, we are expecting he will be talking about about mga teachers, but actually wala namon mahambal, no. But actually we are hoping dala na siguro ang mga teachers sa mga plano, no. Nanamian man kami sa iyang mga programa sa education regarding sa pag-modernize, sabi, no. Pag digitalize ang education, no. Ginaano namon nga tani nga while in the process of doing so, no, kabay pa nga hindi maipit dira ang mga teachers, no. Kaysa as to our observation, no, in every program sa Department of Education, sometimes gakaipit dira ang mga teachers, no. For example, sa computerization program, wala man sang program toward computerization, but actually ang nag-provide teachers man, no, and all of that comes from their pocket man nga mga pundo la, no. So kabay pa nga ang namon nga kanami sa programa, pat kabay pa nga hindi dira maipit kag mabiktima ang mga teachers nga para ma-implement lang ina ang mga programa, makano ang mga teachers, no, sila nga sa ila pa bulsa magali na nga mga pundo sina. Okay. So, guro ko madula na ni ang mga blended learning, makafocus na ta face-to-face, hindi na ni manabunan ang mga sir kag mamta, pagpaprinta sa mga materials. No, nga may ara, mang ginahatag, kisa delay lang. Sir, nag-mention niya to, retraining of teachers to ensure nga mabalik liwat ang aton nga maayo nga rankings sa bilog nga kalibutan when it comes sa klase sa edukasyon nga may ara kita. Okay man na, sir, no. Okay man sa amon nga mas may magina para nga ma-enhance pag ang amon nga skill kung how to educate well our students, no. So good man. Okay, no, sige, no. So kataom, no, may gimuno siya, the scale and the speed of which these innovations are introduced universally into our everyday activities is unprecedented in our recorded history. It's because whether we like it or not, naga-digitalize ng kalibutan subong, no? So, thank you, Ginsara. Amo tong assessment sa edukasyon. Sir Diego, before ko kay Sir Winnie, kay kalabanan, gipangambal Sir Winnie, kay na, amo ning pinakauna man yung mention ni President Bongbong Marcos. Sir Diego, diriti kadto sa presyohan na isang gatong. Kin-mention niya, ang posible prices nga matabo, no? Nadumduman ko, nag-take down note, gigudi, ang crude oil prices sa Dubai, no, $90 to $110 per barrel as of now, 2022. Ang projection niya by 2023, it's gonna be $8 to $100 per barrel. By 2024, it's gonna be $70 to $80 by 2024, no. $70 to $80 per barrel. Ano imo sa nga reaksyon bilang miyembro sa transport sector, ang presyo sang gatong really matter sa inyo adlaw-adlaw nga tanan? Well, statement pa lang to niya, and kami nagatakos man sang iyang ginambal base man sa kapasidad niya. Kabalo man tangati ang presidente may basbas siya sa iyang mga senador sa kongreso. If ever gid man nga gusto niya ipatuman, kung i-prove niya ang iya statement subong, kinahanglanon niya nga i-scrap ang oil deregulation law. Kaya ang Republic Act 8479 is law, eh. Hindi niya pwede lapakon, hindi niya man na pwede dagdagan executive order or presidential decree. Dapat i-amend na dugay na among ginasinggitan. Pero sa pangako niya nga maglambot to 70 to 80 to 90 by 2024, malabo, no? Unless siguro nga may independent na source ang Pilipinas, sa gini na sa magsalig sa China, sa Dubai, nang hinambal nila nga may mga Ukraine. So, tanahon ta. Pero ang amon ginalauman subong dapat as soon as possible ma-review na kag ma-scrap ang oil deregulation law. Okay, no. So oil deregulation law, actually the word itself deregulate sa mga utod tabla, no. Way kamang mention deregulation, gindula sa gobyerno ang iya poder kag power, kag control sa mga oil companies. Kaya isang una may ara patana, nga bisan pa paano maka-review pa ta sa ilang mga records kag libro mo. Gina-check pa na ila, oy, ma-increase ka mo, gina-check pa rin sa gobyerno kung dapat sila ma-increase sa muni sa una. Madumduman ta may inventory before sila maghimo, no? Galing kayang delikado naman kung may inkahots bla na ginatawag may collusion.
pero kabay pa, no? Muna ginamuno ni Sir Diego Malacad. And so far, doon mo lang ni ginmuno niya, projection lang. Ang isang ginmuno mo kina Sir Diego, ang international, ang presyo sa world market, di tani makontrol ya. Well, wala chance. We don't have the capacity to control it, no? And ang isa lang guro ka talulupang doon, kaya nag-mention siya sang full speed ahead. Sa DOTR? Sa DOTR. Modernization ba sinay? Oo, tiko ni modernize mong seaport, airport, kaya ang sa idalo man lang niya sang DOTR is land, air, sea, kag railways. But silingon kung i-full speed mo siya, dako nga pasalamatan sang pumuluyo. Ilabi na, like for example, ikuha na to, no, para Bacolod. Kung i-train mo ang Bacolod to Kabangkalan, Bacolod to Cadiz, doble na yung pamalakpak, pati indigenous people di magkapalakpak na ya. Kay mas transport na mo. Kay kung diri ka lagi sa Bacolod maglantaw, matingala ka ang aton dalan from Bacolod to Kabangkalan, ka 6 lanes na. Pero dulaon mo traditional nga mga salakyan. Sinong ginapreparahan mo? Ining ginambal niya nga i-double time ang mga project, connection sa mga seaport to another port. Nami gini pamatian, pero kay sino mo sa gina-prepare? Kaysa modernization program mo, dulaon mo traditional eh. Hindi lang phase out sang unit, kundi phases off sang aton nga mga driver. Kaya ang programa ya pertika bulay. That's why atong kululbaan ka ginamention niya nga paano tabuon ang seaport kag airport. Kag tinaka-mention siya nga buligan ang mga na biktima through Republic Act 11469 ti ilusyon na kaya until now ang ginapangako sang DBM wala mga na nagtulupa di na to mga 6,500 para sa tricycle, taxi, minibus kag jeep. So kabay nga magbugtaw sa kamatuoran, hindi lang siya magsiling pangarap mo, also pangarap ko kay basi puros lang tani pangarap. Tandaan ta nga ang iyang 1 year, inang ginambal nila nga hindi ko kaya sa 3 months, 6 months, taga 1 year. Okay. Endra ta sa so in takson. short, as of now, amang enroll nimo as part of the transport group kag sang commuters group, gaan siya anay honeymoon period in the next 1 year. Yes, pero ang advocacy yata halin sa mga previous nga administration to be continue na ya. Kay para siya man mismo mag-analisar kag manaog sa level sang transport industry. Remember nga ang transport industry naton part na sa sang commerce and industry mo. Hindi pwede ka lambot ang ginambal niya dito sa bukid kung wala to sang driver nga makakadto. Ilabi natin programa niya. Continuation sang ginambal niya, continuation sa mga maayong handom ni Duterte. So wala yaman ginmention ang build. Pero sa continuation kinanglanon mo gid nga may transport industry. So gusto naton ang simento makalambot dito sa Kanduni, in gusto tang alugbati dito makalambot man di sa Bacolod. So kinanglanon mong transport. So kagina ginambal niya nga pabaratuhon, di ang kunin mo transportation cost dapat mabarato man eh. So ang biring sinatanan panubuon ang presyo sa produktong petrolyo. Okay, sige. Thank you gid Sir Diego. Kadtuan ko Sir Winnie, no? Pamatian ta siya kay kadamo sang ginpangsulat si Sir Winnie Sancho nga mahimo makatag siya sa painuino kag reflection para matagaan ta dugang ihibalo aton tagpanamati Sir Wen. Well, siguro kung pamatian mo ang iyang kwan nga zona, makasiling ka bala nga too good to be true. Well, kung ang the proof of the pudding is in the eating no? So hulaton tanay kung ini bala matupagid kay usually ining mga rhetorics man lang no during sona normal ginaya kag ti natanaw naton mayong scriptwriter ni ni President Bongbong Marcos. Doon na-impress ka man sa mga litalya. Yeah, precisely Litanya, no? Pero may duwa sa kapunto nga pabor no sa akong pagtanaw sa labor. Number 1, to the workers in the agricultural sector. Wow, okay. Nakapacitate niya no, ang term ko gina is to capacitate. Kag amo nang iya direksyon ni ginambal kay na. Correct. No? Kwan sobra pa gani no. Oh, okay. Damo siya sang projection no. Now if this will be done, magakalipay ni ang mga mamumugon sa agricultural sector no. Te man sinintabla nga while it is true nga kami ni Sir Jico ga-criticize kami sa gobyerno, pero titanawon taman kung maayo man ang inimuha niya, iba i-appreciate taman no. Ikadua, ang sa Department of Migrant Workers,
makreate siya bago nga departamento. Ara nga daan, no? Si i-strengthen niya pagid. Kaga mga proseso. No? Paliputon niya. I-fast track niya kung maglakat ka sa abroad, mga documents mo, and all of that. Ti ang sini nga wala na bureaucrasya, no? Sa paglakat sang isa ka mamumugo, no? So amo ining ang tatlo mo kuno kabulan nga waiting, himo ilang tatlo man na. ti ko na ining that is a welcome development sa mga OFW, no? Okay. Kaya muna nga aton nga ginatan-aw nga source of our additional income, no? So sa dira nga punto, may kapalakpak na di kinang OFW si Ma'am Roda Angeles Knight. Oo. Pagkabati iya nga mahatag scholarship sa kabataan sa mga OFW, doli so damdamon man scholarship, pwede man talaga tagtagan, no? Pero kabay pang mapatuman ni. No, mula ang kinanglan sa hambal ni Sir Diego, ang iyang trickle down effect, no? Mabatyagan tani within 100 days, no? Okay. Pero finally may dismayado lang ko sa suna, no? Okay. Why gid mention ang contractualization, no? Okay. Kag ang Indo. Ang security of tenure bill nga ginpito ni President Duterte. Tani bisan pa piaw man lang kung kuan lang bala discuss paagyan niya man kagti kinahanglan naton ini nga security of tenure kati ara sa constitution mo. The workers have the right to security of tenure, humane conditions of work, and a living wage, no? So amo ning sako niya bilang isa ka labor advocate, amo ning discontentment ko, no, sa SUNA. Nga while it is true nga gintagaan sang pagtamod ang mga workers sa agricultural sector kag sa migrant workers, ang aton mga organized labor, no, way gidyagin mention. In addition to that, dapat tani nang mention man siya sang national minimum wage, no, na hindi na ta magsali hangla sa RTWPB kada after 1 year, no, mayara kita nga national minimum wage nga mga govern sa workers in the private sector, no. So as a whole, ang vision ni President Marcos is grand, no, a grand vision which grand and expanded vision which if implemented will redound to the benefit of the people. Pero kinanglan that remains to be seen, no. Tanawon ta pa. So while, the proof of the pudding is through eating. Anabi, no? Actually, nami kaya rin sila di ato yung mga panelists, gabulig sila narisar sa nangin speech ni President Bongbong Marcos. Isa ka namian ko nga bagay, kung mapatuman ni, i-condone ang tanan nga utang sang tanan nga mga CARP beneficiaries nga wala makabayad sa Land Bank of the Philippines ang bili sa iladuta. Kabalo ka, even if ginatag sa gobyerno na, may ara ka na ginabaydan mo, no? Nga gamay nga amount para sa pagatag sa imo. Ting ibanda gani, actually may kilala ko nga may mga utang sa Land Bank, mga 100,000, kag siya daw gusto nga butungon tong duta nila kung isang bayad sa anong panawag sa naman sa emancipation nga paghatag bla sila sang lote, sang duta, no? According to President Marcos, that is 58.12 billion pesos ang loan sa mga CARP beneficiaries. And if makondone ini, ang makabeneficyo diri 654,000 ka mga CARP beneficiaries. Grabe, no? Then, may isa to ka punto ka ina nga ginraise si Sir Malika Makilan. Sinya, kung makagraduate ka sa agriculture, doon nag-promise ang presidente nga tagaan ikaw duta, nga i-cultivate mo, no? Bukabay pa, no? Then, ang isa ya ka gusto nga tutukan is tourism. Paano yun himuon? I-upgrade ang tanan nga mga airports kag seaports, no? Kamangin accessible na nga mga lugar para at least maduso pagid naton ang turismo. May tinaga sa to kinaginambal about foreign policy nga sa linya, we are very jealous of all that are Filipinos, no? No? But sige nung kung ano yung iya ka Filipino, tindugan niya gid, no? Nga iya ka Filipino. So, paano tayo i-resolve yung conflict sa West Philippine Sea? Amo naman nabantayan tagyapon, Sir Diego, in the next 120 days, no? Doon ko namin pamatian nga we will not waver, no? Sa aton nga panindugan kay claim sa aton nga sovereignty, no? So remember, isa di ka sensitive nga issue kay while we are claiming the sovereignty of the West Philippine Sea, may portion da nga hindi kitang naga-posisyon, no? So tanawon nato na, no?
IPIRA law, sir. Can you please tell us nga dapat ta i-amend ang IPIRA law? Anong kayo nadala sini sa aton man kay mga konsumidor sa kuryente? There are provisions nga nagapabor sa mga power supplier kag mga tagiyaman sa mga distribution utilities. Imagine distribution utilities ka ma-involve ka sa negosyo sang transmission ng kuryente. Distribution utilities ka o kung power supplier ka man, ara ka man na-involve sa business ang generation. So kinanglantan may dividing line no okay. Dapat out of the conflict of interest abing gwa niya. That's right no. Pero pinaka-importante ang tatlo ka sangas ang gobyerno, ERC, DOE, kag ang NEA dapat repasohon Okay. Damo di kurap Correct. Dire naga-proliferate ang natawag naton nga overcontracting no. May collusion na ginambal mo kina between power supplier and members of the board. I am talking in general sa tanan kabilugan yung industriyan. Amo na ang ilakalakalan no nga nagahatag sang kalbaryo sa mga konsumidor nga nagabayad kita sa aton kuryente sa pinakamahal nga presyo. Okay. Buhion ang nuclear power plant, no? Tingwaan nga mangita kita sang kuryente ngalin sa mga natural mga ano pa namang sina mga renewable source of energy, no? Solar. Like solar, hydro, geothermal, no? Geothermal, no? So amo nang mga isa sa mga ginaduso ni President Marcos. And then emergency shelter assistance program, no? Padasigon kag pasimplihon para sa mga pigado ta, no? Then may gin-mention man siya about sa aton sining digitalization, no? Gusto yan ang dapat ma-align ang aton gobyerno, ang aton sistema sa modern world. Kita mo ito ginambal bisan sa mga dokumento no, sa mga OFW. Sa cellphone mo pwede na, pwede na ma-verify through subong mga papeles na kisa ma-wigit mo na mo Sir Diego mo. Siguro duga na niyo for progress to sa una sa nagamit na magsulod sa mga mall, no? Do may mga cards tabla, may QR code, no? So do may amo-amo na ni, no? So matotal nakitaan ta katahom iba naghambal nga ti tama ka ambitious kayo, no? Kag very impressive pero ambitious nga sa isang zona ni President Marcos. May duha ka instansya kay na sir nga nakita ko nagtindog ang tao. First, sang gideklarar niya nga hindi lang dapat tanan nga mga development ato nakatuon sa National Capital Region. Dapat patindugan man sa ginatawag nga specialty hospital sa iban man nga bahin sa pungsod. Like lung center. Di maginabla kung diri sa aton may mga kidney center tadi sa Western Visayas, no? Lung center sa Visayas. Hindi na ta magkadto to sa Manila. So ginpalakpakan ni kina standing ovation gid, no? Kay kaduwa nga ginpalakpakan standing ovation pagambalya nga panindugan gid naton ang sovereignty sa pungsod Pilipinas. Do nagpukaw yung guro ang patriotismo, nasyonalismo sang aton nga mga tumalambong dito kaina sa batasan, no? So magakuha kita sang reaksyon sa mga OFW, farmers, mangita kami sa mga CARP beneficiaries. Di ba kuan reaksyon, imagine mo i-condone, no? Ang ila utang sa gobyerno. And ang pagbutang sa mga specialty hospital, amo nang aton man sila nga bantayan, anong reaksyon sa mga doctors naton nga rideri, no? Sa Bacolod kag Negros Occidental. And as far as the transport sector, so far, apektado yung transport sa presyo sang gatong mo. Kung ini nga mga projection magtuod, ti dako ni nga bagay, imagine mo kung maghimo na lang bis $70 to $80 per barrel, no? Pila nang equivalent yan sa presyo sang gatong sa aton di sir? Kada litro kung magamuna ng presyo anay. Sir Diego? Well, kung ang ginamention niya, dito na lang tama base sa kwan sa Dubai nga rin. 90 to 100 Kami harap patay sa sir nga MOPS. Oo. Mean of plat sa Singapore. Singapore. So kung amo nang basihan naton, so dapat subong sa subong kay at ang ginambal niya tubi pa na. Kung subong ang ginambal niya, yati si Parta dapat 46 pesos ang aton nga diesel. So, sa yan ang ginambal Galing bangod sang excise tax. Tungod sa mga taxi subong
nga nagaginpatong amo na nga naglambot kita tag Sa stintag yapon? 78 to 89. So hoping nga maintindihan niya nga ang transport industry hindi necessary nga patungan mo sang dalago nga mga taxis. Okay, ang public utility ga represent siya in behalf sa gobyerno mo. Kami ni nga mga driver, mga empleyado kami sa gobyerno nga wala kami gakuha sweldo. Amo na nga panawag sa amon, public utility jeepney driver. Pero hindi kami iya sang gobyerno. That's why ang mass transport nga kinahanglanon naton, that is supposed to be owned by government. Hindi nga public utility vehicle pero private ang nagapanag-iya. Okay. So sa aton nga mga tagpalamati, no? Para i-wrap up ang aton sa nga coverage karong adlaw, no? Ma-pause lang kami commercial break. Pasalamat kita una sa aton tatlo ka mga bisita, no? Kaya nga gindugangan nila duag ang atong nga discussion subong. They have their own opinions and views regarding sa zona sa atong nga presidente, and they represent well sa sektor nga ila sining nga ginatiglawa sa aton nga program. And we're so very happy to them nga naging kaupod na ton sila. At least ang mga tagpalamati tabla medyo mawiden ang ilang nga paminsaron. Open-minded sila sa discussion naton. And by tomorrow morning, we'll be opening our lines para sa Foro de los Pueblos. You can participate and give your reaction, comments, suggestion regarding sa zona ng inyong nabatian. No? By tomorrow, labuto na to ng mga carp beneficiaries mo. Amo gini pinakadamian ko balita kay namo, no? May isa pa to kay na, sir, sa farmers. Mabakal binulto nga supply sang abuno ang gobyerno kag ihatag sa aton nga mga farmers. Ina ya guro sigurado ya manubo na yang presyo sang bugas na kay nga. Number one, isubsidize ang farmers naton. Bisan magnubo ng presyo sa market, hindi pirding farmers ta. Kay less ang expenses, no? So nakita to isa to kay na like dugangan pag idang technical, magsingta technical amo na ning ihibalon nila pagpanguma, gamiton nila technical, mechanical and financial support amo nang gipromisa sa ila, no? So maybe daw dako pagpati nga basi matuman ni kay dra siya mapungko mo ning niya gusto nga tagaan prioridad ang agricultural sector, no? Hopefully matabo na ti sa ginambal ni Sir Diego, ni Sir Winnie kag ni Sir Josinito, tagaan ta siya chimpo. Ang panuwag ni honeymoon period to the newly elected president, no? Mapulot gata ta na isa ton nga presidente, and after the 100 days, the first 100 days after this zona, tanong ta kung diin na asta ang iya sa ningagin promesa. So balikan tadi sila nga tatlo after 100 days kung anong ilan nakita, na mabalik kami Sir Winnie, invite namong kamuliwat after 100 days. Kay istoryahan ta kung balagin promesa niya nagtupa o kung wala, no? So ang final message mo Sir Makilan, Sir Josinito Makilan, ay mo final words sa aton nga mga tagpalamati, Sir? Sa liwat, maayo gid nga madamo gid nga salamat sa pag-invite sa amon diri para ipabutyag namon ang amon nga sentimento man kag ang amon nga pag-intindi regarding sang suna sang atong presidente. Sa amon sa edukasyon, no, rest assured nga kami nga mga taga DepEd, we are always ready, no, sa pag-accept sa mga challenges nga ginahatag sa amon. So sa liwat, mayong hapon sa tantanan. Sir Diego? So, thank you gid sa paghatag oportunidad, no. Excited ang aton nga mga lokal ang sipalay subong enjoy to siya kay butas sila monitor, no, sa northbound terminal. Sa aton mga driver, still kuan lang orya Thailand ta Japon pa ang ginalauman naton, hindi man na naton dahil makuha pagsulod ni President Bongbong, no. I-antisipar naton ang pinakamayo nga senaryo. Ang maayo lang diri kung naghiliusa kita. Proteksyonan tang aton nga palangabuyan kay para ni sa futuro sang aton kabataan ay gambal man gani iban nga mga politiko nga nagpolitiko sila bangod nga ang ila ginikanan sa una mga driver man sa jeep. That's why pangamuyo lang ta, updan ta lang sang pagsalig aton kaugalingon, and always gid monitor ta sa mga balita para mabalaan naton ang update, no. So thank you very much gid sa Radyo Bandira sa tanan nga taga Negros nga monitor, no. Mayong hapon. Okay, Sir Winnie. Well, sa mga mga kauturan naton sa agricultural sector, no. Congratulations, no, sa promisa sa aton labi na gid sa aton mga migrant workers, no. But at the same time kinanglan, no, kita mangin mabinantayo, no. Okay. Kag tanawon gid naton nga ang gin-deliver, no, ni President Bongbong Marcos sa sininga zona dapat tumano, no, para nga
may ara pa kita sang ginatawag nga paglaom sa atong nga palaboton. Salamat gid sa Radyo Bandera kag may nga pon sa inyo tanan. So in behalf ni Dr. Emilio yang amon CEO, gipasalamat kami sa inyo pagtambong kapag upod sa atong panel subong adlaw, no? Mga panelist naton kampiyon, no? So ma-post na ta commercial break, pagbalik ta, we will have the reaction upod ang atong patrol, anong reaction sa kumuntao sa inabatian sa sona ni President Bongbong Marcos. Ang oras, 5:45. Who plays the biggest songs? We do. Who delivers clear and balanced news and commentaries? We do. We are Radyo Bandera 103.9 Bacolod City. Fat to liver? DTX 500. DTX 500 has a compound called Momordicasarancia that provides protection against liver failure. DTX 500, your best friend against fat to liver. Available in all drugstores. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglimutan. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga ginom nga kakapsula? 2 ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100 ang akon nga sugar. Wow. DTX 500. Para sa mga health benefits nga aton makuha sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang DTX 500 kag Mighty C, ang inflammation ang isa ka natural nga reaction sang lawas kung ini ang maka-encounter sa mga makahalalit nga agents like viruses, bacteria, toxic chemicals o kung ikaw ang magka-injury. Ang immune system ang gilayon nga magapadala sang inflammatory cells kag cytokines agud suguran ang inflammatory reaction. Apang kung ini ang sobra-sobra na kag nagalawig na sang madugay nga tinion, diri na nagasugod ang problema nga gitawag chronic inflammations. Agut matap na ang mga wala untat nga pagpalanakit sang lawas, mag-inom adlaw-adlaw sang DTX 500 kag Mighty C. Bangod ini ang puno sang anti-inflammatory substances nga nagapaganhagan o nagapauntat sang chronic inflammations o nagadugay nga pagpalanakit sang imo kalawasan. Dahil gid man yung adlaw-adlaw kag inom DTX 500 kag Mighty C or Pure C. Kabalo ka Sir GP, hindi gid maayo Sir GP ang chronic inflammation o nagadugay, nagalawig nga hubag, no? Palanakit sa imo lawas bangod ang uncontrolled inflammatory response ang possible maguba sa mga healthy nga selula sa lawas, makadamage na sa mga tissue kag organs. Imagine bala kung sige-sige nga hubag ang atay mo da, imo nga kidney, imo nga baga, imo tinai, spleen kag pancreas, over time ini ang makatugas ang DNA damage. Pagkapatay sang tissues kag internal scarring. Di kun sa atay mo ni matabo ang scarring, ti cirrhosis of the liver ang dangtan mo no? Tapos ang lain pa bangod sa damage nga mahimo sang chronic inflammation sa imo dinhi, basi mangin cancerous ang mga gitawag abnormal cells. Bag-o pa man ini matabo sa imo, dapat likawan gid ang permi na mo balik-balik tanan nga mga matamis nga mga pagkaon. Kaon damo gid antioxidant. Tanom da gulay, no? Kay importante na. Kaon utan, kaon prutas nga mga barato. Pero kung gusto mo manigurado, ti inom ka na lang adlaw-adlaw DTX 500, Mighty C or Pure C. Piho, luwas kagidya sa cancer kung adlaw-adlaw kagainom sini nga mga super antioxidant supplements. DTX 500 kag Mighty C or Pure C. DTX 500. Catalina Habagat. Anong ginabatsyag mo? Ang left ko bala nga mata, inang may nagasapdol kag di na ko kakita. Di nagbakal ko dayan sa DTX. Sa isa ka adlaw, 2 times ko, tagdua-dua ka kapsol. Inang pagkaubos ko, sir, may alibyo. Namit na gid sa akon nga mata. DTX 500. We must learn one thing. What causes inflammation? Oxidation. What causes oxidation? It's free radicals, no? So to get rid of inflammation faster, you need to limit your sugar intake and processed food. But silingon, ang damo nga matamis nga pagkaon, dala na tanan-tanan, bisyo, stress, contributes sa pagdamo sa free radicals nga gakos ang imo inflammation. So amo nang kalanlan i-avoid ta. Those added sugars will not only lead your body to chronic inflammatory state, it will also increase your risk of dying from heart diseases and some of other cardiovascular diseases caused by chronic inflammation. So kung DTX 500 ka, layo ka sa inflammation. Kung layo ka sa inflammation, layo ka sa ginatawag sa mga cardiovascular diseases. That's why mag-DTX 500, magkaon-utan daw kag mag-inom sang ginawag nga Mighty C. Doon na nasa tao, Sir Boy, ang hindi paghatag sang importansya sa mga bagay-bagay until mag-abot ang time nga ulihin ang paghinulsol. Tani, wala ko magbisyo.
Tani, nag-inom ko DTX 500 kag may TC. Same with your health. Kapila na hambalan. Hindi ka mag-inom, hindi ka manigarilyo, hindi magkaon damo, limitahan ang pagkaon karni, baboy, dapat exercise. Wala lang sa bungog. Then after 10 years, 20 years nga abusar sa lawas, didto na ka na kag magpila sa libre nga konsulta sa aton clinic. May sakit ka na sa heart, gin-stroke ka na, gabok ng tiyan, kay may cirrhosis of the liver na, ginhapo ka na, guba ng lungs, niwang kay may cancer na, amo na ang pag-inom pa sa DTX 500 kag may TC. So, ara na sa imo desisyon niya, no? Pabayaan nyo inyo lawas o magbago na kamo. Depende na sa inyo. Muna permi na muna dre ginalecture nga lain gid ang palainom DTX 500 kag may TC. Lain gid ang palainom sa mga suplemento. DTX 500. Katalina habagat. Anong ginabatsyag mo? Ang left ko bala nga mata inang may nagasapdol kag di na ko kakita. Nagbakal ko dayan sa DTX. Sa isa ka adlaw, 2 times ko tagda duwa ka kapsol. Inang pagkaubos ko sir, may alibyo kay nami nagit sa akon nga mata. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. D3 Bio. Problema sa tangkaso, hilana, sipon, kagubo, tugas ang virus, kag mikrobyo. Mag D3 Bio ka na. Ang D3 Bio, puno sang lauric acid na ginahimo monolaurin sang atong lawas nga tuman epektibo sa pagpatay sang virus man o mikrobyo. Mag D3 Bio. Adlaw-adlaw. D3 Bio. D3 Bio. Galikaw ka pala sa fever hangover? Sa diin nga gapangluya imo lawas tapos magtrangkaso. Mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio, puno sang MCTs nga gahatag sang insigida nga enerhiya sa atong lawas. Rason nga dali magbalik ang pagkabagsik sa imong lawas. D3 Bio. DTX 500. Nagadamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami na kapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agbot maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500, ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500, ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. May TC, ang alkaline nga vitamin C. DTX Coffee Mix. Ako si Igor sang Pilar Capis. Wala gid uyon magpangapi apang naganyat ako sang akon utod na mag-inom sang DTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Mangod na batsyagan ko nga nagpawang akon panulukan. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix mamuok gyapon ang akon tulog. Subong aga kag hapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka nga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Sila mo da junior, kasi sa pusoon ko dalam may tinatawag na kislan, tapos may mga dugo nga nagaguluwa. Nabaka ko sa karton nga Santon sa namin na sito masyampo. Salamat sa Santon Plus kay bulong ako nga dinapatyan. Garantisado Santon Herbal Capsule. Nagadamo na ang nagapamatuod nga nag-ayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Pirisita sila, no? Ang kamot ko bala nagsakit. Hindi ko tilawan sa Santon Plus magbakal kay nagahubag bala, nagakatul, ginpatan ako sa bularyo. Kadamo na bilang nga bulong din bakal ko. Wala din bilang ayo. So, gintry ko ang Santon Plus. Namatyagan ko nga, nagkupo sa kipahati ko yan sa Santon Plus. Hindi ko yan nag-ayo, sir. Kamu man, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Santon Plus Herbal Soap. Si Aida Cordero, taga-Putiki. Itong bala sa akong panit sa punyahan ko. Karwa, katlo ako nagamit ang Santon Plus Herbal Soap. Dura ang akin itong sa mga panit. Santon Plus Herbal Soap. Manamigin. Santon Plus Herbal Soap. Sakit ng katawan? Mag Santon Plus Herbal Oil. Edgar Elban Buena, isa po akong driver. Narinig ko sa radyo na ang Santon Plus Herbal Oil ay nakakapagaling ng sakit sa katawan. Sinubukan ko, naalis yung sakit ng likod ko.
ko. Southern Plus Herbal Oil. Talagang maaasahan. Southern Plus Herbal Oil. Parami na ng parami ang mga Pilipinang pumuputi at kumikinis dahil sa Omega Ultra Whitening Soap. Kung ang iba ay gluta lang, papaya lang o kojic acid lang, ang Omega Ultra Whitening Soap meron lahat niyan plus more. May 10 times more whitening actives and exfoliants. Pinakamabilis at pinaka-epektibo magpaputi at magpakinis ng balat. Huwag magtsaga sa bitin. Dito ka na sa Omega Ultra Whitening Soap. Mabibili na sa mga suki niyong butika. Basta sure biz, sure quality. Ang bana ko, hindi macho, hindi man gwapo, pero pirmi ganado. Wala palya, tungod sa Bravo. Wala sa itsura ang kabasko gagana nga wala nagapalya. Mag-Bravo Food Supplement for Men. Kahit hindi gwapo, basta naka-Bravo. Bravo Food Supplement for Men. Ang pagsik mo. Bili na sa mga suki niyong botika. Madamo na nagayo kag nagbilib sa epektibo sang iBerry. Ari si Gina Flores nag-ayo sa iBerry. Tungod sa akong problema sa mata, di ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw. After using iBerry, nagtinaw ang akong pananaw. Hindi na nagaluha-luha ang akong mata, katarata nagnipis. Ang iBerry mabakal sa Mercury, Negros Grace Pharmacy, kag sa inyong suki nga mga butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Anhon mo ang kagwapa mo kung puro katol ang lawas mo. Yucky! Pag-anhon mo ang kaseksi mo kung baho ang ilok mo. Ew! Mag-Omega Guava with T3 Soap. Nagapatay sa mga kagaw nga ginahalinan sa mga problema sa panit katulad sang buni, alipunga, uyapos, kag iban pa. Naga-moisturize sang panit, gani malikawan man ang dry skin. May 8-hour protection pa, batok sa baho sang ilok nga dulot sang balhas kag kagaw. Omega Guava with T3 Soap. Bakal na sa mga butika. Polusyon, second-hand smoke, airborne irritants, infectious diseases, at unhealthy lifestyle. Lahat ito ay nakakasira sa kalusugan ng ating baga. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagiging biktima ng mga sakit katulad ng tuberculosis, pneumonia, lung cancer at iba pa. Iwasan ang problema sa baga. Mag-Vitalungs Capsule. Protect your lungs. Protect your life. Mag-Vitalungs Capsule. Bili na sa mga butika. Ano ang UTI o kung urinary tract infection? Isa ini ka-infection nga may kahilabtanan sa aton kidneys, ureters, bladder o kung urethra kag diri nagaagi ang aton ihi para ipagwa tungod ini ang higko kag hino sa aton lawas kabangdanan sang bakterya. Ang poor hygiene kag unsafe sex duha ka common cause sang urinary tract infection. Kung ikaw nagabatsyag hilana, nagakuro, pagpalanuka, kag palanakit sang likod, simptoma sang UTI. Gani hindi na paghulatan nga maglala ang balatian. Ibalik ang ikaayong lawas. I-Dr. Pinoy Squalene Capsule. Subong na! Blueturn Plus Capsule, suplemento kontra diabetes kag high blood, nagatinlo sang dugo, nagapakupos sa mga humag, nagatunaw sa mga bara kag bukol sa kaugatan kag internal organs. Blueturn Plus Capsule himo sa Bluternate, dahon sang insulin plant, turmeric kag cinnamon bark, kag mas ginpabaskog pa sang probiotics nga nagasupply sang billions of good bacteria para batuan ang virus kag infections, kag nagapabaskog sang immune system. Blueturn Plus Capsule mabakal online sa kalusuganyan.ph kag sa mga botika malapit sa inyo lugar. Sa dugang impormasyon mag-text o magtawag 0912-505-7788. Ladies and gentlemen, narito ang presidente sa bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang